Sa darating na Hunyo, ipagdiriwang ng Bayan ng Asinggan, Pangasinan ang Kankanen Festival. Pero hindi lamang simpleng pagdiriwang ang aabangan ng mga residente at mga turista. Ngayong taon kasi, target nilang masungkit ang titulong longest kakanin sa Guinness Book of World Records. Yes, ma'am. That will be mga mahigit po 1 kilometro po, mga 1.5 kilometers po 'yun. And ang magagamiting mga ingredients which is malagkit po na rice is mga 50 kilos na 50 kabans of rice po. Ihihilera ito sa harap ng Municipal Hall sa ika-9 ng Hunyo para masaksihan at matikman ng mga manonood. Inimbitan po natin ang kooperasyon po ng schools po, which is DepEd. Kasali din po ang 21 barangays po ng Asinggan. And kasali din po dito yung mga NGOs po natin at yung provincial and national government agencies na nakalocate po dito sa Asinggan. Taong 2011 nang simulan ng Department of Education ang Kankanen Festival at ipinagpatuloy ito ng lokal na pamahalaan bilang taunang pista. Ang Kankanen Festival po ay kakaiba kasi ito po ay produkto mismo ng Asinggan po, ma'am. And yung palay po mismo ay nanggaling po sa bayan ng Asinggan, which is Malagkit po. Maliban kasi sa gatas ng kalabaw, isa rin ang malagkit sa mga pangunahing produkto ng bayan. 80% ng agricultural land sa Asinggan ay tinataniman ng malagkit. Ang Kankanen Festival ay magtatagal mula ika-5 hanggang ika-10 ng Hunyo. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.